Kilala mo ba ang pinakamaswerteng malas sa buong mundo? Yan ang ating aalamin sa bagong episode ng Alam Mo Ba? Pero bago ang lahat, ay mag-quiz muna tayo. Subukang sagutan ang tanong na ito. Ilang beses tinamaan ng matinding malas si Frayn? A. 7 beses, B. 5 beses, o C. 6 na beses. Kahanga-hanga makakakuha ng tamang sagot. O siya, tayo na sa ating topic. Ang pangalan niya ay Frayn Selak, isang Croatian. Siya ay ipinanganak noong June 14, 1929. Ang matitinding kamalasan sa kanyang buhay ay nagsimula noong January 1962. Si Frayn Selak ay sumakay ng isang tren. At nung panahon na yon ay malamig at maulan. Nung dumadaan na ang kanyang tren sa mga bangin, ay bigla itong nawalan ng kontrol at nalihis ng daan. Ang tren ay nalaglag sa bangin at bumagsak sa ilog. Isang hindi kilalang tao ang tumulong kay Frayn Selak at iniligtas siya, habang 17 pang iba ay nalunod. Ang natamo na lamang ay baling braso at siya ay nagkaroon ng hypothermia. Makalipas ang isang taon, sumakay naman siya sa kauna-unahang pagkakataon ng eroplano. Pero nagloko rin ito. Siya ay tumalsik sa sirang pinto ng eroplano at siya ay bumagsak sa mga dayami. Ang eroplano ay nag-crash at patay lahat ng nakasakay dito na 19 katao. 3 taon ang lumipas at ang taon ay 1966. Siya ay sumakay ng bus at ang kanyang bus na sinakyan ay biglang nawala sa kalsada at dumiretso ng paglihis sa isang ilog kung saan nalunod ang 4 na tao. Si Selak ay nakalangoy na meron lamang konting galos at pasa sa katawan. 4 na taon na lumipas at ang taon ay 1970. Ang kanyang kotse ay biglang nagliyab habang siya ay nagmamaneho at siya ay maswerteng nakatakas bago sumabog ang gasolina nito. 3 taon ulit ang lumipas at siya ay nasangkot na naman sa isang aksidente sa kotse na kung saan ang makina ng kanyang sasakyan ay nabuhusan ng mainit na langis na galing sa isang naglolokong fuel pump. Kaya nagliyab na naman ang kanyang kotse at ang apoy ay lumabas sa mga air vents. Ang kanyang buhok ay nasunog lahat, pero siya naman ay hindi masyadong nasaktan. Noong taong 1995, siya ay nabangga ng bus. Ngunit nagtamo lamang siya ng maliliit na injury. Matapos ang isang taon, siya na naman ay nakaligtas sa isang truck na bumangga sa paa ng bundok. Nagawa ng pa-curve na daan nito. Tumama ang truck sa guardrail at ang lakas ng puwersa ay tumama sa kanyang kotse na naging dahilan para siya ay tumalsik palabas. Ang pinto ng kanyang kotse ay biglang bumukas at siya ay tumalsik dahil siya ay walang seatbelt. Nang siya ay tumalsik, nagawa niyang kumapit sa isang puno at pinanood niya ang kanyang kotse na bumagsak sa bangin na ang lalim ay 300 feet. Noong taong 2003, 2 araw matapos ang kanyang kaarawan, sa kanyang 73rd birthday, si Selak ay nanalo sa loto. Nanalo siya ng 900,000 euro o 1,110,000 US dollars. Na sa peso ay 53,955,990. Noong mga panahon na yon,
siya ay nag-asawa sa ikalimang pagkakataon. Bumili siya ng 2 bahay at 1 boat sa kanyang napanalunan. Ngunit ang karamihan sa pera niya ay lahat niyang ibinigay sa kanyang mga kamag-anak at mga kaibigan.